Hello, ito na ang aking minamasa kanina. Nasaba na saging. Ito. Lalagay kunti-kunti lang para manipis siya para madali siyang maluto. Hindi siya mahirap baliktarin. Ayan, nakikita nyo kumukulo-kulo. Kunti-kunti lang. Maganda sana maramihan, makapal kasi para saglit lang kaso mahirap magbaliktad. Ayan. Hello. Welcome back to my channel. Makananay vlog. Ayan. Walang itlog yan. Hindi ko nilagyan. Harina lang siya at saka sabawid. Nido milk. Yan. Samahan nyo ako sa aking pagluluto. Diba? Ngayon, kaibigan ko, pag naluto ito mamaya, titikman natin kung masarap. Pag masarap siya, lagi natin gagawin. Ayan o. Ninilaw-nilaw na siya yung isa. Ito kasi naparami yung lagay ko. Hindi naman kasi ito paninda mga kaibigan ko, sariling pagkain lang. Tatry lang natin yung saba na lutong-luto. Hinog na. Pasensya na kasi Bisaya ako. Hinog na. Kaya sayang kung hindi ko lutuin, 'di ba? Kasi tayo, yung kumbaga sa madiskarte tayong yung lahat ng mga kailangan pakinabangan. Kasi yung iba, mga ganyan na na saging, tatapon na nila yan. Mga hinog na hinog. Ako ito, itim siya. May itim. Pero nung binalatan ko, ayan, malinis, diba? Sa iba kasi tinatapon na nila. Minsan namimili ako. Pag ako na bumili, gusto ko yung hinog na hinog. Binibigay lang sa akin ng mura kasi hinog na nga. Nila minsan tumpok-tumpok. Ako naman, binibili ko yan kasi nga, mas nakakamura. Pero hindi naman tumpok-tumpok as in maruming tumpok. Di kumbaga sa pinagsasama-sama lang yung hinog na. Oh, 'di ba may pangmeryenda na mamaya. Pag nakakain ako nito ng isang peraso or dalawa, hindi na ako nito makatanghalian. Kasi nakakabusog din naman talaga ito eh. Yan nakikita nyo mga kaibigan ko. Nakikita nyo mga kananay. Tayong mga nanay madiskarte sa buhay. Kahit kunting mga lang pwede natin lutuin para sa ating mga anak. 'Di ba? So habang nagluluto tayo with kwento-kwento. Alam nyo, nanood ako kanina. Gusto kong gawin negosyo. Magnegosyo, kaso wala nga pang negosyo. Yung kambingan habang pinapanood ko. Pag ako nagka-pera, yun ang gusto kong negosyo. Kasi madiskarte din yun. Hindi pati yun magastos sa feeds. Lalong-lalo pag sa bukid ka nakatira. Libre kasi doon yung yung mga damo. Habang niluluto natin siya, natin galaw-galawin para natin didikit naman yan. Mamaya titikman natin ang lasa. Hindi pa kasi ako marunong mag-edit ng mga bago pa lang ako gumawa ng YouTube channel ko. Kaya pasensya na kayo. Pero sa pagluluto, kunti pa lang ang
upload ko. Hayaan nyo. Lahat na lulutuin ko na hindi nyo nakikita. Papakita ko sa inyo. Lalong-lalo yung nakakain na ba kayo ng baboy with saba? Oh, di ba? Puso with baboy. Puso with manok. Puso with bangus. Oh. Gagawin ko yan eh. Papakita ko sa inyo lahat na sinasabi ko dito, lulutuin ko yan. At panuorin nyo, kunin nyo yung diskarte. Talagang bukod sa masarap, nakakatipid pa. Marami pang benefit sa katawan. Kasi, yung puso, may benefit sa katawan yun. Tapos langka with bangus. Bibigyan ko na kayo ng clue. Bibigyan ko na kayo ng aking mga lulutuin sa susunod. Langka with bangus na may tanglad. Puso with bangus na may tanglad. Manok with bangus with puso na may tanglad. Manok with langka na may mungko. O, diba? Hayaan nyo mga kaibigan ko, matututo rin kayo. Lalong-lalo, mamimiss yan ng mga taga-ibang bansa, mga OFW dyan. Pag inyong napanood, hahanap-hanapin nyo yan. Gagawin nyo yan dyan. Subscribe nyo ako sa aking channel. At i-follow nyo ako sa aking Facebook page account. Baliling Journey or Malakaya Journey. Yan. So, liit lang ng kalan ko. Ganyan lang yung apoy ko. Nakikita nyo, dandahan lang. Sa susunod, sa kahoy ako magluluto. Bukod sa tipid, libre pa. Makakatipid. Tapos, pag sa kahoy kasi, wala namang kaming binili doon eh. Pinulot lang namin yun. O, ayan, namumula-mula na. Oh. Mamaya, pag naluto to, masarap. Pero mo ano to, maliliit lang. Ayan o, ang dami. Oh, marami to. Pag isang sandok lang ganito, hindi ko na kinuha yung takalan ko. Pag ganyan lang siya, siguro mga 8-7 yan. 7 ganito. Yan. Dumidikit-dikit na siya. Malapit na maluto. Lasang nido. Lasang nido, ang sarap. Amoy nido. Tikman natin konti. Kuha tayo konti. Sobrang init. Ayan, ito. Konti lang. Bango ng amoy. May hot cake dyan, isa. Sarap. Mamaya, pag naluto, lalagyan pa siya ng kunting asukal. Sarap. Hindi siya matamis. Taman lang. Oh, lapit na maluto. Oh, pulang-pula na siya. Sa amin tawag nito kumbo sa Bisaya. Kumbo. Dito, maruya. Pero hindi siya maruya kasi may gatas siya na powder. Hindi siya maruya. Tsaka pwede mo siya lagyan din ng itlog. Nasa sa inyong yan pagluluto kung ano yung gusto nyo ilagay. Kasi pag sarili nyo naman na pagkain,
Yan. Hindi ko na siya inanuan, dinamihan. O, yun. Wow. Hindi ko na siya dinamihan ng harina. Ganyan lang kasi puro saging gusto ko. At saka may gatas. Ang bango ng pang-amoy. Ang bango-bango ng gatas, nido. Ayan. Nakita ko nido yung gatas sa rep eh. Dapat condense. Ini condense milk. Pwede. Yan, ganyan lang siya karami. Tatabi ko siya para habang magluluto, nakakatipid ng kalan. Maluluto na yan siya dyan sa tabi. Diba? Kaya, kailangan diskarte. Yan.